Ann Agustin, your unboxing girl. So for today's video, i-unbox natin ang summer gift ko sa aking bunso na si Katie. Ayan, mag-unboxing tayo. Dumating na yung package na nintay ko from Amazon. Of course, from Amazon. Binilan ko siya ng bike. Ayan, para so, syempre, it's summertime, masarap gumala pag sa araw-araw, masarap gumala, ayan. At saka para refreshing yung ano niya, yung summer niya. Binilan ko siya ng bike para ma-enjoy niya yung summer na mag-exercise siya. Ayun. I think kasi yung pagbabike is a sort of ano siya, exercise siya para sa mga bata. So, I decided na umorder ng bike for my daughter, 2 years old daughter. And let's see kung ano magiging reaction niya, kung matutuwa ba siya. So, wala siyang idea. Hindi ko sa kanya sinabi na bibilang ko siya ng bike. At hindi ko rin alam kung alam niya na talaga ang bike. Kasi 2 years old pa lang siya. So, arat na, mag-unboxing na tayo. At magpapatulong ako sa hubby ko assemble kasi hindi ako magaling sa mga assemble na mga ganyan. So, let's start. Samahan nyo kami, guys. At, syempre, pag na-unbox na siya, samahan nyo rin kami mamasyal gamit ang kanyang new bike. So, arat na. Para pag mag-grocery kami, pag magkasama kami, ayan, ready na kami. Kasi actually, kapag lalabas kami, hindi siya bibili. Hindi siya magpapabili ng karamele, ganun. Ay, mga candies, mga Kinder, Nutella.
look. Ha? Wow! Guarda ka, stay to bike. Hey! Ito bike, guarda. Ah? Ayaw mo ng bike? Pero guarda. Oh, no. Bike ni bike ni Papa. Bike ni Lumboy bike. Tingnan nyo. Ang dami naming dala. May McDo, tapos may bag. Nalalagyan na ng diaper, ng wipes, tapos yan, bag, alcohol. Okay. Samahan nyo kami, guys. Yan. So, sneak peek muna tayo kasi hirap ng isa lang kamay. Ito, sasabihin ko lang ang aking reaction about this bike na nabili nga namin sa Amazon for only 89 euro. So, ayan, mukha siyang, yan, ginagamit na namin siya sa paglabas-labas, yung pag-park, yan, kahit siguro pagpunta kami ng beach, ito na lang dadali namin. So, ayan, para siyang pasigino, para siyang stroller. Yan, yun yung daming laman, di ba? Yan. Tapos, ang laki ng mga gulong niya. Yan, malaki yung gulong niya. Tapos, may hawakan siya ng dual hands. Tapos, meron siyang ganito para cover ni Katie. Yan, para makover siya. Tapos, may belt. Yan, tapos hawakan ni Katie. Tapos, lagayan ng paa niya. Tapos, may pedal. Tapos, tingnan niyo yung gulong yan. Tapos, may lalagyan na ng tubig dito. So, I like it. Ayan, tapos meron din siya lalagyanan dyan ng compartment. At naiikot siya. Nabababa siya dito. Yan. So, hindi ko lang alam gawin. Papagawa ko sa hobby ko. So, ayun nga, ang aking napansin dito sa... So, ang tatak niya ay Lionello. Ayan. So, ang aking masasabi lang dito sa bike na to, nandun kasi mga anak ko naglalaro kasama ng daddy nila. Ako yung mag-vlog. Magbibigay na reaction video about this is, I love it. Kaya ako siya binili na ganitong kulay, guys. Hindi pink. Kasi yung stroller niya is pink na. So, this one, yung bike naman is ganito, gray, black and gray. Kasi maganda siya, guys. Pang unisex siya. So, if ever man na hindi siya dumihin, ayan, kasi yung pink na na stroller niya is lagi siyang konting lang is na mamakyahan na siya, na stain na siya kaagad. Pero madali rin alisin yung stain na yun sa stroller niya na pink. So, this one is ganitong kulay para iba naman, di ba? At saka, in the future, kasi advance ako mag-isip, so pag hindi na nila kailangan ng bike na ganito kaliit, pwede ko siyang mabenta sa marketplace. So, unisex. So, pwede ko siyang ibenta kahit kanino. Hindi siya mamimili ng buyer. So, gusto ko siya kasi maluwag siya. Ayan, pwede siyang nabababa din siya dito. Ayan, pag medyo nakatulog na siya. Tapos yun nga, ayan. Hi, baby! So, gustong-gusto niya tong bike na to, guys. Mas maganda pa kasi malaki yung... Oh, ito pa siya doon vlog, Rafael. Malaki yung niya, yung gulong niya. So, medyo safety talaga siya. Pang siya, pang travel siya. Pwede mo siyang hindi siya ordinaryong bike na katulad nung bike dati nung anak ko, yung panganay ko sa Pilipinas na maliit lang yung mga gulong. Pang cutie-cutie lang talaga. Pang walk-walk lang sa park. Ito, pwede mo siya talagang pang malakasan, pang travel siya talaga. Medyo mas gusto ko yung okay sa akin yung gulong niya. Hindi siya plastic yung niya, yung gulong, talagang rubber siya. Tapos, yun nga lang, medyo siya heavy. Pero pang siya, itong binili ko is 3 to 5 years old na. So, pang matagalan niya na magagamit. So, Katie is only 2 years old. Kaya hindi pa niya masyadong abot yung pedal. Pero okay na sa akin. Mas maganda, mas wais kasi guys, na bumili ng mga gamit ng mga bata, yung medyo may allowance na medyo hindi nila madaling malalakihan. Ganun. So, ayun nga. Yun lang. That's my vlog for today. And I really like this. Yan. Pang malakasan siya. I mean, pang
gora talaga siya, pang adventure siya, hindi siya yung pang playtime lang. So, I like it. And yun nga, sa Amazon siya for only 89 years old. 89 euro.